So at amin di karga ko na po nga pan Santiago na bag pati sapat ngin kwan rabong dagsin ari kami rabong na tapos saba sa lupot ko gibunak ti ado mga lupot ko no basi ko labunay kung kwan ani sa amin nga po tay karga pa di gamit ko naman tulatan. So tapo na karga kon yung gamit kon hindi motor ada biyahe dan kaya surprise ka ni bakit ini nati sana traction na pun makasang pita kaya nga dala-dala ka nakatadong ka sa bakas ka da kita ni rabong then na po so nagsardiak pa lang nga po ta sardiak pa lang tada na kita nyo matutudong masabot ko na mga pagtutugot-tugot ko yung kaputik nagkaputi akong ta dire-diretso biyahin tapos mo di matutudon din ako yan so nagkat po aja kaputi ko na po ta medyo napulutan nagkarga niya po tagsay nagkat po aja kaputi ko ta nagudumitin kung tudunan sa diretso matibihan na po di magasak bilang iti pilityagi apo ta di magasakit ti Franks siguro dirak ti kanik ta medyo mabisi nakita banda ata mga nakita bandan talaga mabisi nakitan abang uman ngal talya taglawlaw hindi tayo higit nakadanan nakiti boarding ni Bakitin at magtanatalawa kayo tudulan hindi tayo higit nalpasa ka nagdigos yan apot at kinapudot nakindigdigos akon pambarak ngorayin ni Bakitin ta alas 9 pemit out na tag mula-mulagat pinitiw tiya banda ako git oray ni Bakitin iti batog ti Nissan motor ko tapos Jarinas Charity drive-thru and tabanda po ganit pesunan ngit na ha? San? Ano di ko taray? Spaghetti spaghetti napagit na kami rumah na pumayat ka pumayat kimot pa na nga po pwede sumata baka siya yung naglilihi siya yung naglilihi guys bye nasundok so na po pumayat siya na kimot pa ka no? Matimi? day ano party na lang wala na partit ka lang sakto lang babay na harap bye bye